Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Burdok. Taong 1970, Datutumansan, Zamboanga, Sibugay. Isinilang sa isang magulong pamilya itong si Burdok. Bata pa lamang siya, nasaksihan na niya kung papaano lumipol ng mga angkan ang kanyang mga magulang. Dahil sa isang dibino ang kanyang ama at dalubhasang manggagamot naman ang kanyang ina, kung kaya't naging malawak ang responsibilidad nito sa lugar nila. Sa katunayan, napaka-misteryo din ng kanilang pamilya, lalo pat walang nakakalam kung saan nakakuha ng lihim na karunungan ang kanyang mga magulang. May mga nagsasabing ipinasayo ng kanilang mga pamilya, habang ang iba naman naniniwalang iginawad ito sa kanila ng isang nilalang na hindi kayang palumain ng panahon. Narinig niyo na ba ang tungkol sa istorya ng isang ermitanyong nabubuhay sa labas ng panahon at oras? Pakinggan niyo ang kwentong ito ng maigi. Dito niyo lang ito maririnig. Itong mga panahong ito, nasa edad 28 anyos itong si Burdok. 8 sila noong magkakapatid at siya naman ang pinakapanganay sa lalaki. Marami ang rumerespeto sa kanilang pamilya noon, pero itong si Burdok mas piniling dungisan ito. Sa kanilang magkakapatid kasi, siya lamang ang walang kahilig-hilig sa mga gawain ng kanilang mga magulang. Kahit ilang beses siyang disiplinahin ng kanilang ama, patuloy pa rin siya sa kanyang mga nakasanayang bisyo kasama ang kanyang mga barkada. Hindi naman siya masisisi ng mga magulang niya dahil lumaki siya ng ganon. Yung tipong wala talaga sa dugo niya ang mag-aral ng lihim na karunungan ng mundo. Gayunpaman, kahit ganon ang kanyang nakagisnang paniniwala, patuloy pa rin siyang ibinabalik ng kanilang padre de pamilya sa tadhanang nararapat para sa kanya. Akala ni Burdok, habang buhay na lang siyang susupak sa nais nitong mangyari, pero dumating ang panahon na inilagay siya ng tadhana sa bingit ng kamatayan. Isang gabi, habang nagiinuman sila ng mga kaibigan niya, meron siyang nasipat na isang lalaki na biglang dumaan sa gilid nila. Noong una, inakala niyang pangkaraniwang tao lang ito, pero pagsilay niya sa wangis nito, doon bumungad sa kanya ang nakabaliktad nitong pagmumuka. Habang nakatingin yun sa kanya, bakas naman sa pagmumuka ng nilalang na yon ang tila bang masama nitong binabalak. Dala ng kalasingan noon ni Burdok, minabuti naman niyang ipagsawalang bahala ang kanyang mga nakita. Pakiramdam niya noon, pinaglalaroan lamang siya ng kanyang mga mata, kaya na may napag-isip-isip niya, hindi yun ang bagay na magbibigay ng takot sa kanya. Sa paglalim pa ng gabi, lasing na nga itong si Burdok. Makalipas pa ang ilang minuto, naubos na nga nila ang kanilang mga nabiling alak. Dahil sa nagkataon naman noong wala na silang perang dala, nagpasya na silang ipagpabukas na lamang ang kanilang inuman. Maya-maya pa, paisa-isa na ring nagsialisan ang kanilang mga kasama, kaya na may ang ginawa noon ni Burdok, umalis na rin sa lugar na yon para makauwi na. Sa pagbagtas niya ng daan, wala naman siyang ibang naramdaman sa baryo. Hindi naglaon, nang makalabas na siya ng sentro, doon na niya unti-unting napapansin ang pag-iba ng ihip ng hangin. Mas lalo ring bumilis noon ang pintig ng kanyang puso matapos naman niyang marating ang parte ng daan kung saan ang tanging nakikita niya lamang ay purong kakahuyan. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang makasilay ng 2 nilalang na naglalakad ng patuwad. Dahil sa lasing na noon si Burdok, inakala niyang mga baliw lamang ang mga taong yon.
Subalit nang medyo malapit na siya sa kinaroroonan ng mga ito, bahagya naman siyang napatras matapos niya yung masipat na bigla na lamang lumundag sa kinaroroonan niya. Pagsunggab sa kanya ng mga nilalang na yon, agad naman siyang napasigaw nang maramdaman niya ang pagbao ng matatalas nitong mga pangil sa kanyang balikat. Dahil dito, agad naman siyang kumaripas ng takbo, subalit kahit anong pilit niyang magpumiglas mula sa pagkakasakmal nito, hindi niya pa rin yun magawa-gawa. Maya-maya pa, napansin na lamang niya na tila bang bumabagal na ang kanyang takbo. Pagsilay naman niya sa tabi ng daan, doon niya nasipat ang lalaking may baliktad na muka. Akala niya, yun na ang katapusan niya, pero ilang minuto pa noon nang lumipas, bigla namang nanginig ang mga panga ng mga aswang na nakasakmal sa kanya, matapos naman itong marinig ang boses ng kanyang amang nagsasabi ng, "Anong ginagawa niyo sa anak ko? Hindi niyo ba alam? Isa yang walang kapatawarang kasalanan." Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan namang paglingon ng dalawang aswang sa kanilang likuran. Matapos naman nila yung gawin, doon bumungad sa kanila ang ama ni Burdok na merong daladalang latigo. Wala namang espesyal sa latigong yon, pero sapat na ang mga buhay na salitang nakabaon dito para magbigay yon ng matinding kilabot sa panig ng mga aswang. Pagsilay naman ng kanyang ama sa lalaking may baliktad na muka, agad naman niya yung nilapitan at mabilisang ginapos gamit ang mga baging niyang dala. Pagkatali naman niya nito sa katawan ng puno, doon na niya inumpisahang hatawin ang dalawang aswang na nakasakmal sa balikat ng kanyang anak. Nang mapagtanto naman ng kanyang ama na hindi pa yun bumibitaw, taimtim naman yung nag-usal ng 3 buhay na salita. At kasabay nito, ang mabilisan niyang paghahawak sa braso ng mga nilalang na yon. Paglapat naman ng palad nito sa balat ng dalawang aswang, laking gulat na lamang ng mga ito nang masipat nila ang mabilis na pagkaagnas ng kanilang mga braso. Matapos naman nilang masaksihan ang pangyayari, wala na nga silang nagawa kundi lubayan itong si Burdok. Paglayo naman nila roon ng bahagya, sinubukan naman nilang tumakas mula sa mga kamay ng ama nito, pero dahil sa malalaso na epekto ng usal na ginamit ng kanyang ama, unti-unti na rin yung nawala ng lakas na humantong naman sa pagkaagnas ng kanilang mga katawan kahit hindi pa sila tuluyang binabawian ng buhay. Sa pagkamatay ng dalawang aswang, agad namang pinasa ng kanyang ama ang lalaking may baliktad na pagmumuka. Ilang minuto pa noon ang lumipas, nakarating na nga sila sa kanilang tahanan kung saan doon naman niya nasipat ang kanilang padre de pamilya na ipinasok sa isang pinto ang nilalang na yon. Pagpasok naman nila sa loob ng kanilang bahay, agad naman siya nitong inihipan ng 2 buhay na kataga na siya namang nagpawala ng kanyang kalasingan. Pagramdam naman niyang nasa matino na siyang pag-iisip, napayuko na lamang siya dala ng labis na pagkahiya sa kanyang ama. "Hindi ba, Burdok? Matagal ko nang sinabi sa'yo, huwag kang magpapaabot ng gabi sa labas ng bahay. Kung iinom ka, dito ka na lang. Sabihin mo sa mga kaibigan mo, sila ang dumayo sa'yo. Hindi yung ikaw ang dadayo tapos pag uwi mo, wala ka namang kasama. Mabuti sana kung may karga ka eh. Nagkataon naman kasing mangmang ka. Nakakalungkot lang. Kung sino pa ang panganay, siya pa ang may walang ganang matuto. Alam mo ba mula nung pinanganak ka, ang taas ng ekspektasyon ko sa'yo? Humanda ka bukas, Burdok. Meron tayong pupuntahan. Baka sakali na lang, pag nakita mo siya, magbago ang pananaw mo sa buhay. Napapanahon na para makita mo ang taong nagtatag ng pundasyon ng ating pamilya." Seryosong wika ng kanyang ama sa kanya. Dahil sa pamamaraan ng pananalita nito, minabuti naman ni Burdok na wag nang tumutol. Sa isip-isip niya kasi, kapag tumutol siya,
maaaring malagay na sa alanganin ang buhay niya. Aminado kasi siya noon, marami na siyang ginawa sa kanyang ama na nagbigay dito ng kahihiyan. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, agad naman siya nitong inabisuhan na magpahinga na. Nang marinig naman yon ni Burdok, hindi na siya tumutol, gawa ng ramdam na rin niya ang kanyang panghihina. Sa pagsapit ng sumunod na araw, laking gulat na lamang ni Burdok nang mapansin niya ang kanyang balikat na wala ng sugat. Hindi niya mawari kung papaano yun nawala, pero nasisiguro niya na sinakmal siya ng 2 aswang noong nagdaang gabi. Hindi rin naman yun mawawala sa loob lamang ng isang gabi, kung kaya't nagbigay yun sa kanya ng matinding palaisipan. Gayunpaman, dahil sa meron silang pupuntahan, minabuti naman niyang wag na muna itong pansinin pansamantala. Paglabas naman niya sa kanyang silid, agad namang bumungad ang kanyang ama na merong daladalang bayong. Nakabihis din ito ng maayos na parang meron silang pupuntahang importanteng tao. Makalipas pa ang ilang minuto, inabisuhan naman siya nitong maghanda na dahil aalis na sila. Nang marinig naman yon ni Burdok, hindi na siya nagdalawang isip na magbihis. Maya-maya pa, pag-alis naman nila sa kanilang bahay, agad naman silang tumungo sa isang lugar na nasa labas na ng Zamboanga, Sibugay. Sa puntong yan, hindi na mawari ni Burdok kung saang lugar sila tutungo. Ilang beses na siya noong nagtanong sa kanyang ama, pero nanatili yung tahimik. Kinahapunan, bago sumapit ang takip silim, narating nila ang isang malaking puno ng akasya na sa gilid na parte ng isang malawak na kapatagan. Pagpailalim naman nila sa lilim nito, meron sila doong nasipat na maliit na butas na kakasya lang ang isang tao. Akala ni Burdok, magpapahinga lang sila sa lugar na yon, pero maya-maya pa, nasipat na lamang niya ang kanyang ama na pumasok sa butas ng akasya. Bagaman takang-taka siya sa ginawa nito, pinili na lamang niya roong sumunod sa kadahilanang naniniwala siya alam nito ang kanyang ginagawa. Habang pilit silang umuusad sa butas na yon, unti-unti namang napapansin ni Burdok ang dahan-dahang pagdilim ng paligid. Para sa kanya, hindi yun isang magandang senyales, bagkus ay isa yung hudyat na ang daang kanilang tinatahak ay patungong kawalan. Subalit kahit nakakaramdam na noon ng takot itong si Burdok, pinili niya pa ring sumunod sa kanyang ama. Hindi naglaon, bigla na lamang siyang nakakita ng isang liwanag at kasabay nito ang pagramdam niya na parabang unti-unti nang dumudulas ang butas na dinaraanan nila. Sa isang iglap, bigla na lamang siyang napasigaw dahil sa pakiramdam na parabang nahuhulog papailalim. Pagbagsak naman niya sa pinakailalim nito, doon bumungad sa kanya ang isang silid kung saan merong mga nagsisitaasang aparador na pinaglalagakan ng iba't ibang libro. Sa pagtayo naman niya, doon bumungad ang kanyang ama na nakaluhod sa harapan ng isang upuang gawa sa ugat ng akasya. Pagsilay niya rito, doon niya nakita ang isang matanda na may hawak-hawak na tungkod. Hindi niya mawari, pero pakiramdam niya sa matandang yon, napakarami na nitong karanasan. Matapos naman niya yung masilayan, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang ama para magtanong. Ngunit habang kinakausap siya nito, seryoso naman yung napasilay sa kanya habang nagwiwika ng, "Magbigay galang ka. Nasa harapan tayo ng taong hindi naluluma ng panahon. Sa ngayon, Burdok, nais kong huwag kang magsalita. Sa lahat ng oras, makinig ka lang sa aming pag-uusap." Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang napatahimik buhat sa seryoso nitong pananalita sa kanya.
Sa tanang buhay kasi noon ni Burdok, yon ang pinakaunang beses na makita niyang seryoso ang kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minuto, nagsimula nang magsalita ang ermitanyo. Ayon dito, hindi pa man sila nakakarating, alam na nito ang pakay nila. Dagdag pa nito na, pagbibigyan niya ang kahilingan ng ama ni Burdok kung mangangako yung mailalagay ang kanyang anak sa landas na dapat nitong paglagyan. Matapos naman itong makapagsalita, dahan-dahan naman yung napatingin sa kanya habang nagwiwi ka ng, "May likas kang talento sa larangang ito. Bakit mo ito sinasayang, iho? Nakikita ko sa iyo, gusto mo ring matuto. Yun nga lang nahihiya ka sa ama mo. O bueno, dahil sa hiling ng iyong ama sa akin, bibigyan kita ng pagkakataon. Sa puntong ito, payo ko sa iyo, huwag mo itong sasayangin." Matapos nitong makapagwika, agad naman yung kumuha ng isang libro na binabalot ng ugat ng akasya. May mga tangkay din ito, at sa mga tangkay nito, nasipat ni Burdok ang mga dahong buhay na buhay. Ayon sa kanya, na habang pinagmamasdan niya ang mga dahon, walang ibang pumapasok sa kanyang isipan kundi ang mga katagang imposible ang kanyang mga nakikita. Kahit sino naman siguro magtataka talaga kung papaano nabubuhay ang isang tangkay ng puno sa loob ng isang libro. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, nasipat na lamang niya ang matanda na nagsambit ng mga buhay na kataga na nanggagaling sa librong yon. Panay din ang pag-ihip nito sa kanya hanggang sa hindi naglaon, napansin na lamang niya ang pagdilim ng kanyang paningin. Maya-maya pa, hindi niya napansin na wala na pala siya ng malay. Paggising noon ni Burdok, nasa labas na sila ng puno ng akasya. Yung kanyang ama, patuloy pa ring nakasilay sa katawan nito na para bang meron yung doong hinihintay. Pagramdam nito sa kanyang presensya, agad naman yung napasipat sa kanya kung kaya't minabuti naman itong maglakad papalapit. "Kumusta ka na, Burdok? Ano ang nararamdaman mo? Ayos ka lang ba?" Bungad na wika nito sa kanya. Nang marinig naman yon ni Burdok, tumangulang naman siya habang sumasagot doon ng, "Ayos lang naman ako, Tay. Pero meron hong hindi normal sa akin. Kanina pa akong nakakarinig ng mga katagang paulit-ulit na dumadapo sa aking utak. Hindi ko sila maalis kahit na anong gawin ko." Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, ngumisi lang naman ito habang inilalahad sa kanya na kinakailangan niyang tanggapin ng mga katagang yon upang hindi na nito gambalain pa ang kanyang wisyo. Dagdag pa ng kanyang ama, yun lamang ang nag-iisang paraan. Mariin din itong inilahad sa kanya, yun na ang unang hakbang para maging isa siyang ganap na albularyo. Dahil sa sinabi nito, napaisip lang naman si Burdok ukol sa mga nangyari. Para sa kanya, napaka-imposible ng ganoong bagay sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na dumaraan sa katakatakot na pagsasanay ang mga albularyo. Naniniwala rin siya, hindi basta-basta ang pagsasanay ng mga ito para maging karapat-dapat na magtangan ng ganoong titulo. Ngunit matapos naman yung marinig ng kanyang ama, tumawa lang naman ito habang inilalahad sa kanya na hindi yon saklaw ng kapangyarihan ng ermitanyong binisita nila. Sa katunayan, kaya sila doon pumunta ay para lamang mamulat siya. Ayon pa rito na ang librong binasa nito sa kanya ay ang librong pinagmulan ng mga karunungan. Dahil sa mga malalalim na katagang kumapit sa kanyang isip, hindi niya kailangan pang magsanay o gumawa ng kahit na anong bagay. Ang kinakailangan niya lang noong gawin, tanggapin ang mga katagang pumapasok sa kanyang isipan.
Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy pa rin ang ganoong kaganapan sa buhay ni Burdok. Dahil sa mga katagang yon, 5 araw siyang walang tulog. Ilang beses na rin niyang sinubukang tanggapin ng mga kataga, pero tila bang hindi pa rin siya nito pinagbibigyan. Nang malaman naman yon ng kanyang ama, napag-isip-isip nito na masyado pa palang madumi ang katawan niya. Upang tuluyan siyang matanggap ng mga buhay na salita, kinakailangan niya yung linisin sa pamamagitan ng pag-aayuno. Sa loob ng 20 araw, purong kamote at tubig lamang ang ipapasok ni Burdok sa kanyang katawan. Mula umaga hanggang gabi rin, wala siyang ibang gagawin kundi ang manalangin at humingi ng kapatawaran sa lahat ng kanyang mga nagawang kasalanan. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, minabuti niya munang pumanhik sa baryo upang opisyal ng kumalas sa kanyang mga kaibigan. Kung hindi niya kasi yun gagawin, patuloy lamang siya nitong gagambalain habang nasa kasagsagan siya ng pag-aayuno. Nang mapag-alaman ng kanyang ama ang tungkol dito, hindi na din yun tumutol sa nais niyang mangyari. Kinahapunan noong mismong araw na yon, pumanhik na si Burdok patungong baryo. Bago pa man sumapit ang 6:00, narating na nga niya ang sentro kung saan nadat na naman niya ang kanyang mga kaibigan na nagkakasiyahan. Pagsilay naman ito sa kanya, masaya naman yung lumapit, bitbit ang isang basong alak. Paulit-ulit siya nitong kinukulit na uminom, pero hindi niya yun pinagbigyan. Nang mailahad na niya ang kanyang pakay sa mga ito, tahimik naman siya roong tumalikod, sabay lakad papalayo. Dahil sa kanyang mga sinabi, bakas naman sa pagmumukha ng kanyang mga kasama ang matinding pagkagulat ukol sa mga bagay na kanilang narinig. Gayunpaman, pinili nila yung ipagsawalang bahala, dala ng matinding kalasingan. Habang naglalakad noon si Burdok, napabuntong hininga na lamang siya, gawa ng kahit papaano, aminado rin siyang hindi madali ang kanyang ginawa. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga niya ang daang malapit sa kakahuyan. Sa puntong yon, halos hindi naman siya mapakali, buhat sa kanyang mga nararamdaman. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya may kung anong nilalang ang nagmamasid sa kanya. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang muli siyang makasilay ng 2 babaeng may kulukulubot na balat tapos nanlilisik na mga mata. Mahaba rin ang braso nito na halos sumayad na sa lupa. Ang labis pa roong ikinagulat ni Burdok ay noong masipat niyang ginagapangan ng iba't ibang uri ng insekto ang buong katawan nito. Hindi naglaon, unti-unti na rin niyang nalanghap ang baho ng mga nilalang na yon. Pagsilay naman niyang papasunggab na ito, napaatras na lamang siya habang pilit na sumisigaw ng tulong. Sa puntong yon, inakala naman ni Burdok na katapusan na niya, pero pagsipat niyang sasakmali na siya ng isa sa mga nilalang na yon, bigla na lamang siyang napasambit ng 10 buhay na kataga. Pag-ihip niya nito sa kanyang hintuturo, agad naman niya yung ibinato sa nilalang na papalapit sa kanya. Maniwala kayo o hindi, pagtama nito sa ulo ng nilalang na yon, kitang-kita ni Burdok kung papaano yun mawala ng bait. Imbis na sumugod yun sa kanya, ang ginawa nito, inatake nito ang kasama nitong nasa likod niya mismo. Dahil sa mga pangyayari, doon niya napagtanto na ang kanyang kakayahan bilang albularyo ay manipulahin ang utak ng kanyang mga kalaban. Mahirap mang paniwalaan pero malakas ang kutob ni Burdok na yon ang sinasabi ng ermitanyo na nagbigay ng abilidad sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw, pinili na niyang mag-ayuno. Dahil sa kanyang pagmamalabis na matuto at matahak ang landas na nais ipatahak ng kanyang ama, lahat ng hirap tiniis niya.
Sa pagpupursige noon ni Burdok, hindi na niya namalayan pa ang bilis ng paglipas ng 20 araw. Matapos ang kanyang pag-aayuno, doon niya naramdaman ang bisa ng panalangin. Magmula noon, nakamit niya ang titulong albularyo kahit hindi siya dumaan sa paghihirap na kalimitang dinaraanan ng karamihan. Sa loob din ng maiksing panahon, naging dalubhasa na itong si Burdok sa kanyang larangan. Ang kanya ring abilidad, lubos na pinangingilagan ng mga nilalang dahil sa kawalan nito ng kahinaan. Isipin ninyo, wisyo mismo ng nilalang ang naapektuhan ng kanyang abilidad. Lahat ng iuutos niya rito, susundin ito ng walang pagdadalawang isip. Ang mas nakakatakot pa sa kakayahan noon ni Burdok ay ang abilidad niyang magmanipula sa kahit na anong nilalang na nasa kaliwa. Sa bisa ng kanyang mga buhay na salita, kaya niyang iparanas sa nilalang ang matinding pagsisisi ukol sa ginawa nitong salot sa mundo. Hindi rin mahirap sa kanyang utusan ito na gawin ang kanyang nais. Kung gugustuhin ni Burdok, kaya niyang palakarin ng isang nilalang hanggang sa tuluyan na yung mawala ng buhay. Maaari niya rin yung utusang magbigti at gumawa ng mga imposibleng bagay. Subalit, sa kabila ng kakayahan niyang yon, meron pa ring iisang misteryo ang bumabalot sa kanya. Ayon kay Burdok, na ilang beses na niyang sinubukang magsaliksik ng tungkol sa ermitanyo pero wala siyang nakuhang detalye na maaaring makapagtukoy sa pinanggalingan nito. Basta ayon sa kanyang ama, buhay na ang ermitanyong yon bago pa man winalis ng Diyos ang mundo. Mahirap man yung paniwalaan pero sapat ng basihan ang tinatangang lakas at talino nito. Dagdag pa ni Burdok na noong naging dalubhasa na siya, ilang beses niya pang nakasalamuha ang matanda, subalit sa harap nito, lahat ng kanyang mga katanungan kusang nabablangko. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi na siya nangahaspang magtanong sa ermitanyong hindi naluluma ng panahon. Okay, opinyon ko sa kwento. Unang-una, gusto kong humingi ng tawad sa inyong lahat, no? Kasi hindi pa rin tayo 100% na magaling. Tapos itong mga nakarang upload natin re-upload. Nasabi ko naman na yun sa community. Para sa mga hindi nakabasa at bumabase lang sa mga naririnig nila, pasensya na kayo. Sorry naman kasi hindi ko naman talaga gustong magkaroon ng sakit. Actually ngayon meron pa tayong lagnat tsaka trangkaso. Tapos may sipon pa pero itatawid natin to para sa mga nagre-reklamo, no? Pero alam nyo, natutuwa ako kasi ang daming positive comment ng mga nakaraan. Meron tayong mga bagong subscribers talaga na hindi na nakahalungkat yung mga luma nating kwento, kaya ang saya ko. Sorry, napalayo yung komento ko tungkol sa kwento. Ang masasabi ko lang dito kay Burdok, totoo naman talaga, no, na napaka-misteryo nung sinasabi nilang ermitanyo na yun. Kasi isipin ninyo, marami kang gustong itanong sa kanya. Pero pagkaharap mo yung tao, nabablanko ka. Pero kilala mo siya. Hindi mo nakakalimutan kung sino siya. Naikwento pa nga ni Burdok Pero kapag magtatanong ka na, bigla mo na lang makakalimutan. Dun pa lang, sobrang bangis na nun. Kahit sino siguro sa atin gustong magtanga ng ganong klase ng abilidad para, alam nyo yun, maiwasan yung mga chismis, di ba? Pero dito sa estado ni Burdok, sana man lang kahit isang tanong nakapagtanong siya. Na kung sakaling ako man to si Burdok, itatanong ko na, gano'n na po kayo katagal na bubuhay? Yun, kapag nasagot niya yun, alam ko lahat tayo masasatisfy. Kaso, ni isang tanong nga, walang naitanong to si Burdok So, lahat to magsisilbing misteryo lang sa utak nating lahat. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.